Barangay Balugo, Pulang Albay. Kung bait-bait pa tayo rito. Tingnan ko lang yung mga view rito. Pasok na tayo ng Barangay Busay, Pulang Albay. Nakita ko rito magandang view. Balik tayo rito. Ayun o. Masarap sa una, baling pag tumatagal. Di nararamdaman ang pagod kahit hingal. Magagandang mga tanawin ang naghihintay sa atin. Huwag ka nang babagal-bagal pa. Sarap magbike, tanggalan yung problema. Sarap magbike, tiyak mamamangha ka. At magugulat sa makita ng mata. Saan ka dadalhin ng iyong paa? Sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Sarap magbike, ubos din ang iyong pera. Sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Sarap magbike, tiyak mamamangha ka. Sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Sarap magbike, tiyak mamamangha ka. So, andito ako ngayon sa lugar na kung saan pwede mong makita yung Bulkan Mayon. Yung problema, yun. Maulap siya. Yan yung nasa harapan natin na puno ng ulap na yan. Ayun yung Bulkan Mayon. So, inaabangan ko magpakita. Hindi makita. Okay. Tapos ito, hindi ko alam kung anong bundok yan eh. Yan yung mga natatanaw doon sa rooftop nila Lola eh. Nakalimutan ko, sinabi na sa akin ng chewing ko yun eh. Ayun, hindi ng ulap. Tapos, ayun yung Bulkan Mayon. Yan yung nasa harapan niya yun. Tatakpan ng mga ulap. Ang kita mo lang yun. Baba niya yun. Hindi nakababa lang. Kasama man ang mga tropa o kahit solo kayang-kaya. Huwag nang magpatumpik-tumpik